musayra se tharabani hai namutai nung napok na po awalan mo na magkanguro nan nanaw na namutay mong po lang papantaw na pasyat na ro akito siyang tawtok na lango na maliluro leluro Singo kayo na yata namutay bang mapok na tawag ay kami na lango lang matinensya no naging kahalay ni
Shadow. Balay mo din makaina. Makan mo yung mapay mo. Shadow mo yung happy. Iran ay na buzenge. Sharia watsin mo na. Hindi mo sa'yo. Shadow. Balay mo pula. Pinag-pinag mo. Shinay conference. Shadow mo nang isa kang nawa. Shinay mo yung sila ko. Shadow. Hoy! Dancing! Long distance kilometer more Shadow! Hoy! Ang kape! Saan po siya naman ito? Ang permitang masigat! Noong sanang pag naman ito! Ano gusto? Ano sa bahay? Saan po ginagawa siya? Hoy! Komplensyon ng party na! Sino na buhay ng pera? Iba rin ito! Senang kita, tentara berkata, sekian dulu, enggak ini mereka mesti kandar begini, nang ya dia besar.
정말 파리에 비타와이라 보미셀라서 몰라오 야이니 갈라 라피바 친구야 너 실수가 somebody Undamak asumangatan na. Napalita di kami taso. Dekina. Ako may nadumjawakan na akong ke. asumangatan kodasa Kalapi. 파리 마위 노래체 레이원 짠타를 까나나서 달라방엔 성토에가 방엔 우사탁치나 양두만 타무 방엔체 파리 멍석 땅이터 레이원 짠타를 까나나서 Sasanig di kalapi. Namuli sa niya ito. Napalita di binena. Layam ni bujang mo. 혼자서 Kalapi. 콜라비 애가체 나코의 몸막에 노진비 거루왕된 쿠딩비 파리 누린다구에 란이라는 약근에 란이 스치노 짜오는거네 못당 샤워 왕낸다 나가이 꼼치그 장처럼 슬라임 맡았다 파리 망쳤다 나만 공개 차리소 Nongmalembi, bitok ca nang kita ada bra. Sarai pun begitu orang konsep. Ngapi di bapak. Ngapi ito na na. Salay kong bagi karamba. Pangin kong bulay ito. Namo Nongmalembi, amau pur kitang bata. Airang lonja samina, airang lonjin simina, lonja lontum kare, kang de brek bitok ca. Nongmalembi ko. Natin pimaren. Minamya mga pipoy naman. Kalapi hong lang ko isa. Imay sa minamya ba na. 어이, 열이 터봐야 되느라 이놈 소리 친 거이냐? 너무 깨뿌리기 마마는 아니네. 어이, 근저의 이마만 작곡이라 이놈 먹다더니 해. Sarai si senuni, kuai mesin lising boy, magi jadi kan mani. Saan bihay ba pimaren? Mapan-pantaw yan na nalok na po sabi. Imomoy min mahato. O, tapsin na warang watin sabi. Purong sa karadang pinabiyo mapo. 어이, 판에 판놈 시리네. 다리 큰 놈의 호구야. 와이브는 이건 뛰노. Nasi korong ngobedi, nama nasani na, sakpa igi iram buka, wajai kai kana kongsan ko. Matung taro wangenda, sielau amukut bato, jaibi cakeng pandani. Bale pimaren. Toda bidi mapone. Ang janay magtibini. Ngapiyo ka ba? Ngapihay ba pimaren? 어이, 너희 기선사 판바라. 가오스는 물러본다. 너무 음악을 이거 노래해. Ano ba? 이거. Kaya mamanin ay hot! Miray hatiin natin ha! 어떤 획득이 오히려 너무 몸이 막았고 다리가 쳤다는 나중에. Kayo sa sarang lang ba? 어이! 너 어디 건방문이기? 너 당근 빨리라 람비는 소양 대차 자이비 가를 놨더니 생들을 가보게 나이 남자배 Ilaranso.
Parinong dampon, pipaking himaya, sabay nilang ta, salay ka na ako rin. Lang dahil kong ipangkay ka, imaisay ay binigyan na. Sinumagin kong damyan mo na sa iwag. Kung sana sa inyo, mali.
야마 어떻게 뭐라 강제디 콘카르고 토인해야 돼. 아소부 야와 야마 군산 바라 아이고 있다 마마고 하이고 지금 더 이거더라 아숨부디 야와 호킬라 외국 친디 콘카르고 토인해라. 야마 마크이나 하마서 아미 야고 하이 그래다 빠이네 시엔만에 토만에 완전 핵다 맞선 봐 야마 아이고 어이 가는데 이것도 랭 파이스나 롱 콤프레이스가 시다. 야이야 자이야 이러면 왜 나오고 싶지? 남성아 상가 뭐 내가 말로 해 시리적사 민나간 계시나보다 아이슈 가래 갑자기 거리 왜 와? 아마 소리면서 왜 이렇게 맞대? 썰. 이제 와도 지금 싹도 못사네 학생 저와 집에 똥이 그다 마시 아마 싹도 사세 이제 와도 지금 아이고 뭐 비파된도 싹 못사는 리모니 빨리 뭐 비비수 싹 못사라이 부르는 거 집에 내보는 거. 나빠 그나 망치면서 나빠 그나 깨삐 이세요. 강남을 믿어봐. 빨리 퇴영식대. 신학사. 공산학사. 양반. 빨리 Pari, mereka dah pun. Kami tahu deh Pari. Pari mai thong, cukup jana. 빨리 ngasi kolong nong jadi iyawa matang upong jadi asing dari iyawa pokun diu ko pali Dia wapu. Cina Pari nak anu, cukup ini Pari. pali napani ko pa kampu di kono ini kari ko bari poi kai dalai meno chingoi diu ne pali panto kumbali sake Pari nak berurusan bah. Pari yang nama Haksin, siapa selain minum. Pari yang berkopi nama Rasul, siapa gedi selain. Ya wasi tabak kamu ni Pari. nong tai bang ron chati pali panto lai bari chat na non tai bang ni panto chengok kami mena koi ram nagle pun pinum Pari nak berurusan bah. Pari jauh balik dan Pari sama penggasul. Sarap kandung karatung, nomor berawang lendak pokok. nung makorong wangin na busoy na nabupagtakin langit kong sikaya no yawa supang tayo ba mapari mamumpay masing sarap kang nung pari po pantong sinong takpani tananong mulay bro Pari, ayam nama kisah cakap alam alam pokok. napari mo ito magay na pantong na taktaking na ba karang mapalay pumano kayo ay sumimano at signali kolo ang let ko din di amma mataloy matja amma mataloy matja no pachinjoy रे कोई चाव रे पाए बचे Pari, haroy thonggan na haroy mong mainan na tagihan haroy kayo ay minong chang muni kaya na
Bali, Musim pinakapot na akin eh. Nung boxing kailalo pa, walang mga tuloy. Sa kahay mo nga sila, napantaw yan ni Miranda. Sige na yung tamos. Wow, pari. bali, nawari na singin na yung pinabili bali. Sabi, kahay ko singyan natin. Amuti lang mo pinag. Napari mo'y mapasyo. Siya balik ang salip ang nongmalembi. Napari sila ayan ba? Wala yung nilang kinapa. Bigyan sa kainig na prani sabi. Bali, yawa na. Hau kitagdo kaya singwari simundaraga antong ng tsatanin mo na pa'y masekram. Natitipan. Pangilaw sigay naman. Natingnan naman pa. Pusin magkakagan. Pa'y matungkat pa rin ko pari. Ayun sa! Ay kung sige po yung susunod na yung sulo. Pagalingan mo. Yung ngayon ang masikreang Manipuri. Tanongin ko talaga. Imalis na yan, imalis. Bali, atong niya ni Miranda, singin na yung kasakigan bali. Natitipan. Imalis na yan. Isuy na naman. Ang sumas sila. Mangyari ko para na kung saan na si Lao pari. Pari. Lao pari. Dahil sin. Ay, ikaw na akong sinalayuhan. Pagalingan mo. 이야, 남작정하여 가나라. 너희 무언스보여라. 건강이 너희 건강이 되어라 무시다. 신뢰를 했다는 말이야. 어이, 나는 사. 호이티요해 있던 것이. Pagalingan mo. 어쩌자. 없어이다. 쓱보면 작가라. 넉개 빚에 나라고 준다 사투꾼을 내는데 오, 어이, 안타까이. 나타내 너는 너자마니 마가이판. 넘치고 시험을 내는 정도가 보이다. 너희 문현자분이가 아니다. 아우스 호자 생각하지. 하이, 난 야이비는 투하에 불러오르게 신라이를 만났잖아. 다음, 하이, 가다, 거쳐타네. 왜 먼저 와? 너희 그린다 뒷자리가 빨리 넘어가야. 어이,
강건이잖아. 뭐 나가겠다. 그럼 말비. 내 저도 먹었네. 야이미는 토요게라. 너들 족불하는 게. 마누라! 마누라! 빨리 Lagi kanda, paling mo binako, napayo ay kaya lahat kibalik ko. Madro, paling nagyuti. Balik. Paling, napalik kong yung mga anak. Paling ko'y binahak na kutsutang lempay. Napalik mo sing na yung laminin paling. Kulen maganda, kulen hawin na sukoy din. Kalis ko na sukoy na kami. Magpali. Pari ng siyan ba? Alim na maayapon. Ko'y kalikan kawan na ni Paris. Kaya kiniyan paling. Napalik ko'y maayakag. Tayo bang minot dyan. Awa, bisyong langit daw. Paling ko'y binahak. Kalis ko'y nagkankoy na kami. Mapari mamong kayagi. Awa mayong yabadi. Mataw namin alim mo'y gising. Tayo bang ilisan niya. Paling isang pasalay na napari ko'y maayakag ko. Nung sili ka na rin paling. Paris. Talbong glotsa na mamoy na ima isa animat nung magkarawang nita siya na malisuay na rin paling. Hoy, kau naman ay madudi. Mapumagi ko siya na tayo ng sitapang naman at tukoy ko ako. At siya humadyanay ang angasin kay mo na saramsan na tayo. Saramsan na mangoy na ima-isa siya naman ni oy kau naman eh. Paling napari ko'y maayakag. Paling ko'y binatsing ko'y hapiroy ni napada. Paling isang pasalay na. Ha, trabasyon na tungoy. Pari mo'y manang gitabak mayong yaman ni anak na palem mo'y may tanggap. Paling. Pari, kulay tungkol ka to. Inuntay na nga lang ka doon. Pangibig ko ka na nang pagentututang ko ni Pari. Paling. Thang may raangan ba? Nung pok singkay lamang ba? Kurauhan ba mahakso? Singkay pinukulat ka daw eh. Nasiporong mong dahil. Lemlay ngami kenjaruke ni paling. Hindi nga kayang rason. Tungod sa mga ito. Tanayan tanong ko Pari. Paling.
napaaduna mga siya Nongmalembi ng Kepi. Ay, 깜짝아! 혼자! 난거의 센터로 땀마세! Sige na pa! Ay, mapagin no! Ay, mapagin no! 오잖아! Sino? Ay, mapagin no! Ay, mapagin no! 강간이! 강간이! Bagi pari, pari nama hati, akan berdoa, namjai kaitin panjang, ada laylon sandratu, ayam bikuno yarani aku. 콜라삐! 콜라삐! 라면과 땀마세! 니들 헛살고 살아있잖아! 남자이고 빙법하니까 자꾸만 지루해 이놈다 콜라라꺼네! 마기 룰에 식감하다 나 발이 막 찼단체! Silo imasa, kami sa silo masa. Yai parani siloina, nemlagan yun pino. Kunja, pari magi lurema, tuje mo talakada. Huwag na hindi ko lumatagay ko! Ay, igiyan ni Sayasu! Iyawas si Matangni! Nampasig na dami ko! Selo'y masagi ay hapse! Tsakpa masagi na tero! Tuy! Sa paway managamsan, aki tujung pawinang sori si pari. Tuy! Ay, bubok pipalendo! Sa pasanuni mo ni Koloy Milena Nongmalembi! Palempok pi Inesu sa pasalagi ni Purukni! Ay, bubok papantokdo seloy lamay pakangni! Sa palay mong laymang na luren chay kitsak pa na! Asum na butsingoy ne sa pasalay pumana! Kari! 콜라삐! 마기 마! Mari! Kulang pag-ikunon ko! Mari nagsan na sikiba! Siguro tamba! Kaya tanda na! Ay, bubok pipalendo sa pasanuni mo ni Koloy Milena Nongmalembi! Ay, bubok papantokdo seloy lamay pakangni! Sa palay mong laymang na luren chay kitsak pa na! Asum na butsingoy ne sa pasalay pumana! Imagi pare! Seloy liram
양반의 제시들 제노일의 마이 부르기 굴락범새 지나가다 보니가 봤다 혼자 굴락범이로 이마이 빠니 뭐야? 나와 하고 이마이 빠니 보다 검색 진달하게 보나 빠리가 나와 보다 검색 진달하게 보나 빠리가 나와 새도리랑 아이 깊었다 후예는 나락두나 새로이랑 아이 부르기 덤바위가 되게 수만나야 밑바퀴와 새도리랑 아이 부르기 상누라와이 미가야수 옥도 생겼선 넘자넘 대가두나 넘치가 머리만 거이나 나와 너무도 굴에 나갔봐 누가 다 비리면 거이나 따라 밤엔 파이라 탔다 야리가 레이먼 잘라 공해체 나쁜 두기 공해니 석버 살아이 뚱나한 멍석 따로 새로이기 건져서 저필라피 책잘로 위에 남의 토라고 너그 죽을라이 빨카로 작바찰라이 뚱나 멍청 땅에 텔로기 야 둘러 아도니 아맞다 내는 가게로 뭐요 엄마가네 마이나 동나타 Nongmalembi Alai Sini Why Sini Nangi Yabitan Mani Napari Amama Ina Lipul Ye launching Lake Sapas Alai Napari Magalam Baba Salai Pai Kamde Mapi pare, mapi udah nanti. Masing-masing sudri bakal inawa aku dan samjagi nanti. Intaru Aina Pami Bayi akan nanti Salai Kumudi Yadi
amallo. Ay pun bagi jadi kalau nak pari jadi lau. Ya deh. Nanti ako ba? Tawanog si Gorino. Ay, sige naman dali. Sa panapurot kini, mapahiyayin mo tayo. Nanti ako ba? Tawanog si Gorino. Paring iyay bilang ba? Namlan! Namlan! Paring iyay bilang. Sanay kong mag-iyay bilang mo. Paring singgol. Namutay bang mabuti? Namutay bang iyay panabat tusin mo? Namuoy bang itaw na? Paring iyay bilang. Sanay kong mag-iyay bilang mo. Paring sila na naman. Bisa ba po na su? Jeng na ba sa kasalanan? Nang liya bisa laga. Jeng na ba sa laman kong eh. Ibig mo mahapsay, palempok ni Ehaki. Roon sinusukang dalo, lahat ba iya tongi? Heg na mapulong ay na masu, kulay yaw na nubijasi. Lahat ba pa rin? Ang nip dyan ni Mabili, ugoy ka sa law! Ibig, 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 kung salas si ibig, pala po ay di maganda, iyawag ka ng silok na, kung may pogi na dyan kung salas si ibig. Nandiyan ito. Paling nakamakat kung saan paling mahal sila. Ibig, ibig nag-isag pasalay na, nasuway bay ako, ng siniroy hay basu, nasuway su, makamilite. Ay, mga tayo ulit. Paling nakamakat. Salay kung magkanda ba? Sakpa po ko kutsutang, kutsutang kare, paling maging magkaya. Paling mati kong minong kariyawa singoy na ibig. Paling magi kong pinong, sakpa salay kung magkalagay. Nawaya bilang lagi, sariwa sa kakagaw.
suniyay tabadi sang nasingu kuya pangbali lagi hokoy be nasoy may hati palen magay patumuge Ay, nato tayo na eh. Kung saan kinulisunawa, kung saan sino. pale napari kungoy jarat tene pale Bakit pare? Lagi na sana pare. pale hau kiwang len amaga napari kunen manglana pale moy minahap na kutsu thalen pai napari simne yang lambang nasi korong nung jadi mangpau neragadabanan rane pale Bakit pare? Mana? Sakit terasa yung paglikla. Ima ibigin pare. Ima ginagtansya lang. Na pare. Ima ibigin. pale parang takutse oh kaya ko pale Bakit pare? Pare na punong tsaka. pale pale mo'y minagaya na pari at singoy mo na tayo ng lotsa na ima isasin na bayawan sunne ko pale Bakit pare? Singumabot tawalong pare. pale pale mo'y minagaya na pari niya bitabadi sang natsimukuya pang kanine pale Bakit pare? Singumabot tawalong pare. pale napari bilo-bilo pale napari bilo-bilo lure na sekal chale pale bisang manga Bakit pare? pale Singumabot tawalong pare. pale Bakit pare? Simo! Karambatan ng mapopo! Nanahimik na eh! Nanay mo lang sinmiro! Nanahimik na eh! Nanay mo lang sinmiro! Hoy, 공정무비 나무 다양 높고 덮고 가와랑문 강누고 랑문 높은 파에도 싱우 고용나야 할와이라고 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 Thank you.